City! City! No, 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 no. What's up mga kaayuda? Maraming salamat pong muli sa patuloy na pagtutok sa aking channel. Narito po ang Ayuda Shoutout of the Day. Shoutout kay Roy Polinar kung makagamit daw ng sambayan ng Pilipino ng mga kalabasa. Kay Mark Betesula, walang kwenta daw si Ilagan. Ayan. At shoutout din kay John 327 kahit daw anong itanong sa mga kalabasa. Yun na. And then kay Mercy Lim, shoutout. Kay Tito Evangelista, shoutout po sa inyong lahat. This program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs, which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. So yes, hello mga kaayuda. Ito, another segment, memes kay Budol King. Title natin, The Budol King of them all. Nabigay ng bigas at cash. Scripted lang po eh. Eto, may ipapanood tayong video sa inyo. Katunayan, budol-budol lang talaga yung mayaman challenge ni Kulaong. Maraming Pilipino, napakaraming Pilipino na biktima, na budol. Hanggang sa ngayon, patuloy silang nambubudol. Ina-upload nila yan eh. So, tingnan natin kung paano nang budol yung Kulaong na to, si Mang Usin, yung kanyang mga the moves. Eto po, panoorin natin mga kaayuda. Pakinggan nyo po itong mabuti. Ang sasabihin ni Kulaong, yung mga bigas na nasa truck, utang po. Pero hindi nga nila ito ipinamigay. Walang pinamigay. Ipinangutang ko ho pa yung iba dyan. Ipinangutang ko ho pa yung iba dyan. Ayan o, bigas. Patay. Ayan. Ayan. Buksan nyo nga yung pintuan ng kalabasa. Tatapon ba yung kalabasa pagbukas ng pinto? Oo, kailangan ko muna uling mang-iskab ngayon ng mga 2 milyon pambayad dito. Oo, kailangan ko muna uling mang-iskab ngayon ng mga 2 milyon pambayad dito. Oo, kailangan ko muna uling mang-iskab ngayon ng mga 2 milyon pambayad dito. Mga truck, nire-rentahan lang pala niya per day. 3,000 to 3,500. Mga truck, nire-rentahan lang pala niya per day. 3,000 to 3,500. Ipinangutang ko ho pa yung iba dyan. Ipinangutang ko ho pa yung iba dyan. Ipinangutang ko ho pa yung iba dyan. Ako po ipinanganak akong super yaman. Ako po ipinanganak akong super yaman. Oh, di ba mga kaayuda? Pinanganak daw na super yaman. Oh, saan banda? At eto pa, tuloy pa natin ang pagyayabang niya. Eto, panoorin natin mga kaayuda. Nakikipagsunugan talaga ako ng pera sa kanila. Gusto nila, sunugin nila ako ng pera nila. Pero sisiguraduhin ko, hindi pa ho ako napapasok. Ubos na yung pera nila. Pero pag sila ho sinunog ng pera ko, pati ngipin at buto nila, abo na. Yung pera ko hindi pa ho naaabo. Pala niya per day. 3,000 to 3,500. Tapos yung mga bigas, fix lang na nandun. Ginawang props!
не двигаться, я сказал. А ну, стоять! Стоять, не двигаться, я сказал. Tanga! Tanga! Bigas! Hindi totoo yan. Bibigyan kita isang truck na bigas. Bola lang yan. Bibigyan kita isang truck Hindi na totoo bigas. yan. Bola lang Bibigyan yan. kita isang truck na bigas. It's a big of a deal. Fuck you, FLM. That's a big of a deal. Right? It's a big of a deal to you guys. Fuck you, FLM. Period. Marami akong kwarta. Ha? Yan, ako. Marami akong kwarta. Ha? O kane! Taksan-taksan! Patuloy niyong pinapapaniwala ang mga tao. Sasabihin niyo pa kami manloloko. Pero pagdating natin sa Dahong Bayan, my God, for God's sake, bakit nyo naman ako pinahihirapan pa samantalang pwede naman hong ipasok yung truck dito kanina? At ang lapit lang ho, at nang naidiskarga na, eh di kung naidiskarga na, sana ngayon ho, ipinamimigay na natin sa taong bayan yan. Alam nyo ho kung ano yung pinakamalaking bagay ngayon? Yung buhay ng ating mamamayang Pilipino. Yung buhay ng mga Pilipinong nagugutom na hindi malaman. Yon, natumbok ni Kulaong. Majority kasi ng Pinoy nagugutom, naghihirap, sakto. Yan ang kanyang tinarget itong nagdaang pandemic. Kaya picture-picture lang, video-video sa harap ng truck ng bigas. Ayun na, nakabudol na. Paawa effect, ganyan. Ganyan ang mga gaalawan ni Budol King. So nakikita ng mga taong bayan kung ganong kakukupal yung ibang tao. Ayun, kita nyo 'di ba? Narinig nyo, ganyan. Yun ang kanyang panghikayat sa masa. Mga inaapi, kumampi sa kanya, mga naaapi, ay ganyan ang gawing pag-iisip. Ganyan, mga kaayuda, mapanlin lang, mapangdaya. Yan ang banat, birada ni Kulaong. Kaya ang daming nabudol noon, hanggang ngayon maraming nabubudol, kawawa. Ito yung ating mga volunteers. Kaway kayo, kaway. Kaway. Actually, yun nga, tone-toneladang bigas ho yan. At ito pa, di ba? Naalala nyo yan? Tone-toneladang bigas. Puro yung paasa. Kawawa, ang daming umasa dyan. Luzon, Visayas, Mindanao, nga. Wala naman nakarating. May nabigyan siya. Mga kampon lang din niya yun. Naku po, Kulaong ka. Dapat ho yan, they put me into consideration naman. Ano ho yung consideration? Sabi ko nga ho, in every rules, even the law of the land, even the rule of the land, in every rules, there'll always be an exemption as long there is a justification. Yan pa, bistado, walang ganyang Marcos. Bulol magsalita ng Ingles, pilit ang Ingles. Naku po, makapag-Ingles lang, makapang-budol lang, mali-mali naman. Naku po, kita nyo, Budol King ka talaga. Especially if it is for humanitarian and reason. Yan ng mga pamosong linyada po niya. Humanitarian, pagtulong, mahihirap, masa. Yun ang mga biniktima niya, mga kaayuda. Tira kayo ng tira sa akin, baka mamaya yung katulong nyo, katulong nyo pa yung binigyan ko ng bigas dito. Aba, mahiya naman po kayo sa mga balat nyo. Di ba? Yun, maya naman daw sa mga balat. Yan ang mga berada ni Kulaong. Self-appealing. Piling na piling niya eh. Siya yung pinaka sa lahat. Pinakabudol, mga kaayuda. Yun ho yun. Ngayon, kung meron ho akong binanggit na pangalan, demanda nyo ako kahit sa korte, mag-abot tayo hanggang Supreme Court. At dyan na nga siya nakulong. Yayabang-yabang pa. Hindi daw siya mahuhuli. Huli siya, mga kaayuda. Bayad ka ngayon ng kasalanan mo. Eh, hindi ho ako mabait. Sira ulo din ho ako. Sungay ko, sanga-sanga din ho. Di ba? Palakpak!
The same case number, lahat, the same, Francis Marcos. Ang hindi ko lang talaga ma-deny, sir, kasi yung Norman Mangusin, hanggang grade 5 ako gamit ko po yun eh. Gamit ko talaga, kaya hindi ko ma-deny. Talagang lumaki ako, tatay ko si Gilbert Mangusin. Pero nung 17 na ako, hindi ko naman nagpalit ng pangalan ko, hindi naman ako. Kaya ang hirap i-deny, sir. Pero talaga hindi ako. Sila nagpapalik sa tatay nila, ano ka ba? Totoo yan! Thank